Lobak. Kaya din siya. Dapat mo hindi mo tulog. Kan lagi ko yung mga sigarilyo.
this one. Yes! Hotdog. Hotdog. Yummy. Yummy. Wow. You like this one? Yes. Wow. Niing-ong. Hello, hello.
kamatis. Nasili na. Uy, ako rin naman parang. Hello, good morning.
garay lang ban. Kumanta manok dita anak mi. Teng. Bugaw man kita manok dita ni. One 24? Uri, cheka ah. Madimat na eh. Kagumatan kinanti kami eh.
Urayom ni papang mo. Wow. Mama, laki niya, mama.
Nakakakunat. Kurayim ni Papang mo ko naksat. Umak mo, ubing kang kabo. Kape? Manakap tingin. Pumano ka toy, pumano ka toy. Pesos off. These good deals from McDonald's, Greenwich, Pizza Hut, Popeyes, Gongcha, Coco Fresh Tea and Juice. Order now with 100 pesos off. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Ang patlang ay ang puwang o lataw sa isang guhit. Pwedeng mangyari sa buhay ng tao ang magkaroon ng patlang sa relasyon. Ikaw kabarangay, itutuloy mo pa ba ang relasyon kung galing ito sa isang mahabang patlang?
po si Baby, 61 years old na po ako. Retired na po ako sa aking trabaho sa gobyerno. May asawa po ako pero matagal na kaming hiwalay. Ikinasal po kami noong 21 years old ako. At 24 years old po siya. Ang tinutukoy ko po ay si Rogelio na 65 years old sa kasalukuyan. Pinakialaman man Makalipas beta. po ang 3 taon noong magpakasal kami ay nagkahiwalay din kami. Ibig sabihin ay mahigit 30 taon na kaming nagkahiwalay. Mula na magkahiwalay kami ay nagtrabaho na lamang ako ng nagtrabaho para malibang ko ang sarili ko at makalimutan ang aming hiwalayan. Pero kahit na anong kalimot ko ay palagi pa din pong bumabalik sa isipan ko ang galit sa tuwing may maaalala ko o may makikita at madidinig na nakapagpapaalala sa kanya. Nakapove on na po ako at masaya naman po ako pero ewan ko ba kapag may nagpapaalala sa akin tungkol kay Rogelio ay naiinis ako. Ewan ko bakit affected pa rin po ako. Kung ano po ang dahilan ng paghihiwalay namin ay mababanggit ko po ng paunti-unti sa paglawig ng kwento. Hindi po ako nangihinayang kaya lang po sa 3 taon na naging kami ay medyo malalim na po ang nabuo naming pagsasama. Ewan po, kahit may mga nanliligaw sa akin noon ay hindi ko pinapansin. Kasi baka maulit na naman ang ginawa ni Rogelio. Hinayaan ko na lamang yung inis ko kapag biglang sumasagi sa utak ko ang nangyari. Kasi sabi niya, San kayo, ma? Ikaw? Anong ba? Huwag mo ba akong matawag-tawag ka ba? Mamang sasabihin ko, natigilan lang ako. Okay, bakit? Dahil ganda-ganda ka rin sa akin. Teka, ano nangyayari? May nag-aamok mo. Anong nag-aamok? Tigilan mo nga ako, Rogelio, ha? Magkakilala kayo? Hindi. Anong hindi tinawag mo siyang Rogelio? Mukha kasi siyang Rogelio. So, ibig mong sabihin, mukha kang baby. Huwag mo akong matawag-tawag na baby, ha? Hindi ba ako baby? Eh, baby naman ang pangalan mo, di ba? Huwag ka nang maingay. Magkakilala nga kayo. Oo, dati ko siyang... Kaaway! Dati ko siyang kaaway. Dati, so ngayon hindi na. Ay, kaaway pa din! Mas mataas na level! Megan, Mapaggawa talaga yun ng kung ano-ano eh. Ano? Ano sabi mo? sabi niya, mapaggawa ka daw ng kung ano-ano. Nadinig ko. Huwag ka na nga sumabat. Paano kayo naging magkaaway? Ibig sabihin, hindi pa niya nakwento sa'yo. Dahil hindi ako madaldal. Hindi ka naman madaldal. Mahilig ka lang magkwento ng buhay natin sa mga tao. Buhay natin? Walang natin! Ano to? Anong hindi ko alam? May nililihim ka ba sa akin? Huwag ka maarte. Nakwento ko na sa'yo yung Rogelio na yan. Ah, yung nanloko sa'yo. Iniwan ka tapos nagmukha kang tanga. Mahimik ka nga. Wala akong sinabi nagmukha akong tanga. Uwe, Mahimik ka na nga lang. Ako na bahala dito. Saan ba kayo pupunta? Ano ba pakialam mo? Natural, makikialam ako. Taxi to. Gusto mo lang malaman kung saan ako nakatira eh. pwede din naman para alam niya kung saan niya tayo ihahatid. Sabi ng itik mo yung bibig mo eh. Ako nang bahala dito. Siguro naman, sasabihin mo na kung saan kayo. Subukan mo lang na dalhin kami sa kung saan sisigaw talaga ako. Ang labo mo, te. Kung ayaw mo magpahatid, pwede ka naman bumaba. Bastos! Ano ka ba? Sala sa init, sala sa lamig. Ganyan talaga siya. Ano? Kung makapagsalita ka, parang kilalang kilala mo ako ah. Natural. 3 taon tayo nagsama, no? Sige, ipagyabang mo pa! Okay lang ako. Huwag niyo akong pansinin. Usap lang kayo. Ayoko makipag-usap dyan. Oh, edi ako na lang makikipag-usap. Mabuti pa nga. Ako na, O, di ikaw na. So, saan kayo? sa PGH. Anong gagawin natin to? Tumahimik ka na lang. May sakit ka ba? Wala, huwag ka maingay. PGH? Sabi ko lang, di ba? Okay. Ang init naman itong taxi na to. Baka sinasanay ka na. Bastos ka talaga. Anong basto sa sinasanay ka? Ang gustong sabihin niya, sinasanay ako sa init para sa pagpunta ko sa impyerno. Impyerno? Kanina sa PJH ka lang pupunta, ngayon sa impyerno na. Sino ba kasi kakampi mo? Ikaw naman, pinaparelax lang kita. Init ng ulo ko eh.
백이나 불어야 돼요? 아, 이 부르면 안 되나? 부르면 어쩔 수 없어. 저희 시간 보여주겠습니다. 사실 맛있는데 배워요. 아, 옛날에 어플 시작했어요? 이거 한이 왔어. 아, 친구 같다고. 아, 그 친숙하지 않으실 수 있으니까. 오케이, 텍스. 오 마이 갓. 아프지 마라, 애기야. 저는 지금 이제 방에 들어왔고요. 현지 시간으로 지금 8시, 8시 첫날 의료 공사를 진행을 했고, 오늘은 펜리사이 안에 있는 잉글라닐라라는 지역에서 저희가 공사를 보냈고요. 내일은 아크라프시티를 통해서 둘째 날, 셋째 날 의료 공사를 진행합니다. 공통적으로 나가는 거예요. 얘기가 공부를 열심히 했어야 되는데 약 만들고 싶어요. 약 만들고 싶어. Papadudot, kahit na hindi kami pupunta ng PGH ay doon kami nagpababa para lamang huwag malaman ng Rogelio na yon kung saan ako nakatira. Kaso po ay nabigla ako pagbaba namin. Nakarealize ko na malayo pa po pala ang bahay namin sa PGH. Kaya yun, naglakad tuloy kami ng malayo. Nakakainis po, Papadudot, kasi ayaw kaming pagbayarin ng Rogelio na yon. Akala siguro wala kaming pera. Naiinis po ako kaya naalala ko noong nag-date kami dati, ang yabang kasi. Gustong mag-taxi, yun pala ay wala siyang dalang pera. Kesyo naiwan daw niya ang pera niya, ang pitaka niya. Tapos ang nakakainis sa akin ay pinabayaran yung metro ng taxi. Ibabalik na lang daw niya. Nagkataon namang wala rin po akong dalang pera noon. Inisip ko kasi na wala naman akong kakastusin dahil sagot niya naman lahat kaya hindi ako nagdala ng pera, Papadudot. Kundi pa naman po siya si Raulo noong nalaman niyang wala kaming pera pareho. Ang sabi pa naman sa akin ay pagbilang niya raw ng 3 ay tatakbo daw kami. Pinaghandaan ko po ang date na yon kaya ang taas po ng takong ng sapatos na suot ko noon. Paano ako makakatakbo? Ayan yung loko-loko, itinuloy ang kanyang plano. May kasang tumakbo. Tumakbo na nga na hindi pa nagbibilang ng 1, 2, 3. Hindi na iwan ako. Ako nang tuloy yung nila sa presinto. Opo, Papadudot. Umabot sa presinto yung kawal-wala na yon ni Rogelio at ako ang nagrapyado. Bumalik naman po siya para bayaran yung taxi at pinakiusapan yung driver na huwag na akong sampahan ng reklamo. Pinakawala naman po ako. Kaso yung kahihiyan na nangyari sa akin, yun ang hindi ko makakalimutan at kinaya.
Pero dahil mahal ko siya, konting lambing, konting sorry, ayun, pinatawad ko. At heto na nga, Papa Dudut. Makalipas ang mahigit 3 dekada ay nakita ko ulit ang pagmumukha niya. Để bắt tay từ giờ nhiều khó khăn không ngờ ta cố chẳng còn nhiều cùng biết thêm nhiều chiều như thứ hai tâm mẹ đã không còn cuộc về 4-5 giờ bóng mẹ và trở thành siêu nhau. Em không biết đến ý em ơi là em. Xem đây đặc sản BioShield đang có chủng hiệu quả bảo vệ bé yêu. Tập thể thao, cái tập thể dục, cái tập thể thao, khỏe dồi dào, mạnh lên, mạnh lên, mạnh lên, dạ đẹp, bài thể dục của ta, 2, 3, 4, đây, hai đứa tay lên, hai đứa tay lên, hai đứa tay lên, buông cả hai tay, rồi, khỏe chưa? Rồi, tất cả chú ý điểm danh, Bảo Nhi hôm nay chưa gì với ba? Gì ba? Sáng gặp ba phải sao? Baby, Ano ginagawa mo dito? bumibili ng kahoy. Sira ulo ka ba? Drugstore to, kahoy ang bibilin mo. Oh, alam mo naman pala. Huwag mo ba ako pinipiloso po, ha? Yung tanong mo naman kasi, parang hindi na pag-isipan. Huwag mo ako pinipwisit, ha? Nako, lagi ka namang nabibwisit eh. Oo, pag nakikita ko yung pagmumukha mo. Bakit kasi sumusunod ka sa akin? Nakulo, bakit naman kita susundan? Ewan sa'yo, ikaw ang sumusunod eh. Hoy, hindi ako sumusunod sa'yo, ha? Oh, bakit nalaman mo na nandito ako? Ano ba pakialam ko kung nasaan ka? Bakit kita susundan? Ano ako, tanga? Malay ko sa'yo. Hindi ako tanga. Ako ba ang nagsabi? Tigilan mo nga ako, ha? Okay, so wag mo na akong istorbohin dahil bibili ako ng gamot. Yak! May sakit ka na nakakahawa, no? Wow naman! Ikaw, sige, bumili ka na ng pampakalma. Ang bilin mo, yung para sa kabayo, para mas sumepekto. Okay, sige lang. Busitin mo pa ako. Ewan, makabili na nga ng gamot ko. Hoy, uunahan mo pa talaga ako, ha? Natural, nauna ako sa'yo eh. Napaka-gentleman mo talaga. Wow naman, ang gentleman agad. Natural! Hindi ka nagbibigay sa babae. Ano bang naibigay mo sa akin dati? Konsumisyon! Oh, nasa na ang usapan? Paano napunta dyan? Umiiwas ka na naman. Lagi ka namang ganyan. Natural, pagbili lang ng gamot ang pinag-uusapan, bigla mong ipapasok yung dati. Kasi nga napapahiya ka dahil totoo. Oo na, totoo na kung totoo. Okay na. Oh, wag mo na akong guluhin. Hoy, hindi kita ginugulo, ha? Dahil wala akong pakialam sa'yo. Dahil wala na akong pakialam sa'yo. Bakit kinakausap mo pa ako? Bakit natatakot ka na? Maungkat ko ang mga pinagkagagawa mo noon? Alam mo, para kang plakang paulit-ulit. Sinong sirap plaka? Wala akong sinabing sira. Sabi ko, paulit-ulit. Ano ba yung paulit-ulit? Hindi ba sira? Sa'yo na naman ang galing yan, ha? Lakas mo talagang mambwisit. Ano na naman ang ginawa ko? Kung pupwisitin mo lang din ako, huwag mo na akong kausapin. Sino bang nakipag-usap? Kasi naman tumawag sa akin. Baby, Huwag mo ako tawagin, baby. Wala na tayo, ha? anong itatawag ko sa'yo? Ang sinasabi ko, kung tatawagin mo akong baby, huwag mong lambingan. Ano? Anong nilalambingan? Normal ko lang sinabi. Normal! Wala nang nakapila. Mamaya mo na ako kausapin. Sandali! Aray! Arte nito, hinila ko lang yung t-shirt mo, makaaral. Kurot mo ako! Kung sensitive ka, Masakit talaga. Arte, Bahala ka nga. sandali nga. Ano ba? Masisira ang t-shirt ko.
siya. Tapos nung ako na ang pupunta sa counter ay bigla niyang hinila ang bag ko na dala ko. Kaya naman nahulog. Tapos ay saka siya tumakbo papunta sa counter. Inaway ko siya. Hindi ako nagpadaig sa kanya at handa ako makipagsabayan ng mga oras na yon. Ayaw talaga niyang magpatalo kaya nauwi sa away ang usapan. Sigaw pa ng sigaw tapos siya ay manumagi ng magsalita. Saka ako na-realize na ginagawa niya akong masamang tao sa mata ng mga nandun sa drugstore. Napansin ko na pinagtitinginan na kami ng mga tao pero kay hiyanap ang pabukot. Kaya naman tinuloy ko na lamang yung galit ko. Kaso nilapitan kami ng security guard tapos sinabihan kami nasa labas na daw kami mag-away kasi nakaka-istorbo sa ibang mga customers. Pag lumabas po ako ay mas mapapahiya ako. Kasi parang tinanggap ko na ako ang may kasalanan. Nung biglang sinabi ng guard na tatawag daw siya ng pulis ay medyo natakot na ako. Kasi paano kung tumakbo na naman si Rogelio at ako na namang mag-isa ang maiwan. Hindi ako naman madadala sa presinto. Kaya sabi ko sa guard na hindi ako lalabas kung hindi lalabas itong si Rogelio. Napilitan yung guard na palabasin din si Rogelio. Pagdating sa labas, ako pa ang sinisisi ni Rogelio. Ang kapal ng mukha niya. Hindi naman ako magsisisigaw doon kung hindi niya ako binibwisit. Pinalabas kaming pareho ng wala pang nabibili. Mabuti na lang po at may dalawang drugstore pa sa malapit kaya sinabihan ko kagad siya na doon ako sa drugstore sa kaliwa bibili at wag na siyang sumunod pa. Kaya naman naghiwalay kami at doon siya sa drugstore sa kanan bumili. Hello guys, ako si Alvin Matrimonio and welcome to the Goats Teach Codes. And for today's lesson, Ano? Halika! uy, silang pre! Nangyari? Nakaka-bad trip, coach eh. Practice ako ng practice, di ko pa rin matama. Paano na kaya yung pick-up din natin na ito? Silang pre, baka kailangan mo na sports therapy. So, since kailan pa to nangyayari sa'yo? Parang nung bata pa ako, coach eh. Huwag ka magalit sa mga bagay na di mo kayang i-control. Learn to let go. Apo, coach! Pero may isang pwede mo rin i-control. At yun yung protection against BO, sweat, and marks. Kaya ito. At ganyan mag-stay cool pag bad trip ka. Bumili. Kaso papadudot. Pagdating ko naman doon sa counter noong drugstore na pinuntahan ko, nawawala ang reseta ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nawawala po ang reseta ko, Papa Dudut. Paano ko makakabili ng gamot ko? Hindi ko naman po kabisado ang mga pangalan ng mga gamot para sa aking maintenance. Isa pa po kahit kabisado ko ang lahat ng pangalan ng gamot ay hindi naman pwedeng basta bilhin na lamang yung ibang gamot doon. Dahil kailangan talaga ng reseta. Sino pa ba ang gagawa nun sa akin kundi yung kampon ng kung anong kadiliman na si Rogelio? Kaya naman sinugod ko kagad siya doon sa pinuntahan niyang drugstore. Nakita ko siya malapit na doon sa counter at nakangiti pa. Tuwang-tuwa ang siraulong yon sa ginawa niya sa akin. Hindi ako nakapagpigil, Papa Dudut, hinampas ko siya sa balikat ng pagkalakas-lakas. Ang arte ng loko-loko, ang lakas ng sigaw, kung makaaray. Napatingin tuloy lahat ng tao sa amin. Pero kahit na ganoon ay hindi ako natinag dahil kailangan kong gawin ang pakay ko. At yun ang kunin ng reseta na kinuha ni Rogelio sa akin, Papa Dudut. Aray! Arte mo! Sige, mag-iskandalo ka! Anong eskandalo? Hinampas mo ako. Tama lang sa'yo yan! Ano na naman ang problema mo?
isang ina ay hindi lamang nasusukat sa pagluluwal ng isang sanggol. Minsan, mas mangingibabaw pa yung kakayahan ng isang tao na kayang tumanggap ng responsibilidad sa isang pamilya. At sa pagtulong ay hindi matatawaran ang panahong ginugol niya. Ikaw, kabarangay, paano mo sinusukat ang pagiging isang ina? Dear Papa Dudut, magbati po sa inyo at sa lahat ng nakasubaybay ngayon dito sa Barangay Love Stories. Madalas ko po kayong napapakinggan sa Facebook page ninyo sa Barangay LS. 2022年8月，我在登一座雪山，攀爬了8个多小时后，呼吸都很艰难。去往 Kung po kayong napapakinggan sa Facebook page ninyo sa Barangay LS at syempre sa radyo. Kaya naman pinangarap ko po na makapagpadala sa inyo ng liham. Kaya kung mapagbibigyan ay sobrang sayo ko po kapag etong kwento ko naman ang mapakinggan ng libo-libo ninyo mga listeners at kasama na nga rin po ako doon, Papa Dudut. Tawagin niyo na lamang po ako sa palayaw kong LB, 34 years old na sa ngayon. Taga Bulacan po ako pero yung trabaho ko ay nasa Makati. May asawa na po ako at tawagin na lang po natin siya sa pangalang Dong. Masasabi ko po na hindi naging madali ang sitwasyon ko pero wala naman akong magawa dahil kailangan ko rin kumayod para sa pamilya ko. Lahat naman ng mag-asawa ay may kanya-kanyang problema na kinakaharap. Kagandahan lang noon sa sitwasyon namin ay halos sabay yung oras ng trabaho namin mag-asawa kaya sabay kaming umaalis at umuwi. Kaya wala kaming isyo pagdating sa oras ng inilalaan para sa isa't isa. Sa umaga, ako yung nagmamaneho ng kotseng na ipondar namin dalawa at sa hapon naman ay si Dom kapag pauwi na kami. Bago yung relasyon namin, office mates muna kami noon at sabay ding umuwi ng Bulacan. Magkakaibigan ang turingan namin ni Dom noon kaya hindi ko naisip na magkakagusto siya sa akin. Nung umamin siya tungkol sa nararamdaman niya ay parang may nabuksan din noon sa pagkatao ko. Kung dati hindi naman ako na-attract sa kanya ay bigla ko na lamang nakita yung mga espesyal na katangian niya, Papa Dudut. Nagsimula na rin akong kiligin sa mga ginagawa niya ng panahon na yon. Doon ko na rin po na-realize na mahalaga na siya sa akin at mahal ko na rin siya nang higit pa sa pagiging isang kaibigan. Hindi ko makakalimutan kung paano siya nagtapat sa akin noon. Nagkataon pa kasing umulan at halos hindi umuusan ang mga sasakyan sa EDSA. Nakabas lamang kami ng time na yon at hindi na rin bago sa amin na makatulog na nakasandal sa isa't isa. Noong nagising ako ay hawak na niya ang kamay ko. Nabigla ako sa tanong ni Dom na kung alam ko raw ba na mahal na niya ako. Dala naman ang antok ay napa-oo na lamang ako noong sandaling yon hanggang sa tinanong na niya kung ganon din yung nararamdaman ko para sa kanya. Natigilan ako noon, Papa Dudut, pero sinagot ko yon at sinabing mahal ko nga siya. Nang matapos ang gabing yon ay naguguluhan pa rin ako at hindi sigurado sa nangyari. Pero nang sumunod na araw ay nalaman ko na seryoso naman pala siya. Nakatanggap pa nga ako ng notification sa social media account ko na in a relationship na kaming dalawa. Tinanggap ko naman yon at pinanindigan yung relationship namin. Hindi nga nagtagal ay naisipan na rin naming magpakasal noong 32 years old na kaming pareho, Papa Dudut. Seryoso ka ba na pakakasalan mo ako? Baka gusto mo pang umatras. Pwede pa naman. Hindi ako aatras. Seryoso ako sa'yo, Han. Nararamdaman ko naman na seryoso ka. Pero, Pero ano? kaya mo bang tiisin yung pagiging mainitin ng ulo ko? Yun lang. Basic naman masyado. Huwag ka na mag-alala. Basta para sa'yo,
Kayang-kaya ko mag-adjust. Tatagal ba naman tayo ng halos 4 years kung hindi ko kaya yun? Every month ako may mood swings. Friends pa nga lang tayo. Biktima na ako ng mood swings mo. Kaya tigilan mo na yan, Han. Meron pa. Ano yun? Sabihin mo lang. Mabuti na yun ngayon pa lang napag-uusapan na natin. Breadwinner kasi ako. Alam mo naman yun, di ba? Hindi pwedeng tumigil yung suporta ko sa pamilya ko. Hindi rin problema yan kasi hindi naman kita pipigilan na suportahan sila. Hindi ko pakikialaman kung paano mo gusto gamitin yung pera mo. Pwede pa nga kitang tulungan eh. Naku, wag na. Kaya ko pa naman suportahan pamilya ko eh. Tsaka may pamilya ka rin na dapat mong tulungan, no? Han, asawa mo ko. Natural lang na gawin ko yun. Okay naman yung sweldo ko kaya kung kinakailangan na magbigay ako sa pamilya nating dalawa, gagawin ko yun. Ay, basta. Sa ngayon, wag mo na munang isipin yun kasi kaya ko pa. Ikaw ang bahala. Pero Han, huwag mong babawiin yung pag-oo mo sa proposal ko ng nakaraan ha. Hindi ko babawiin yun. Maliban na lang kung mahuli kitang ng bababae. Yan ka na naman eh. Di ba sabi ko naman sa'yo, ipapuputol ko yung loko pag nang babae ako? Yung ano, yung patay mong kuko? Oo na lang. Ikaw talaga. Han? May gusto pa sana akong sabihin. Ano yun? Ayoko ng anak. Nababanggit mo na rin sa akin yan nung friends pa lang tayo. Pero hindi ko alam kung bakit ayaw mo. Ano kasi? Di ba masyado ng populated dito sa Pilipinas? Magulo, tapos ang hirap pa ng buhay. Parang hindi fair kung isisilang ko yung anak natin sa ganitong klase ng mundo. Lalim naman nun. Biro lang. Para sa akin naman nandito na tayo. Ang ibig ko sabihin, ito sa sitwasyon na hindi ganun kapayapa. Pero kasi, magkaanak man tayo o hindi, patuloy pa rin na magbabago yung mundo ginagalawa natin. Kung ganun, di ka sang-ayon sa gusto ko na... Hindi walang kaso sa akin kung ayaw mo pa magkaanak. Choice ko yun At ibibigay ko sa iyo yung karapatan na yun para makapag-desisyon para sa ating dalawa. Kung para sa iyo, mas okay yung wala tayong anak, di yun na yun. Ang mahalaga lang naman sa akin, kung kasama ka at masaya tayo. Talaga? Oo naman. Sinimulan natin itong relasyon na to na tayong dalawa lang. At kung tayong dalawa lang talaga hanggang sa pagtanda natin, okay lang sa akin yun. Grabe naman. Nakakagaan talaga ng pakiramdam na marinig ko yan mula sa'yo. Alam mo kasi, bago pa kita ayayin magpakasal, naisip ko na rin yan. Ayaw mo ba maranasan na maging tatay? Hindi naman sa ayaw. Ang sa akin lang, kung talagang para sa akin na yung pagiging ama, hindi na yung pagdadamot ang nasa taas. Kaya wala akong dahilan para maingit sa iba o mainip. Kasi hindi ka pa handa sa ganung bagay. Salamat sa pag-unawa mo sa akin, Han. Swerte ko talaga sa'yo. Papa Dudut, batid ko naman na yung iba ay may isip na napaka-OA ko naman. At hindi valid yung rason ko. Pero dahil may kapatid ako na nagtatrabaho bilang social worker, at yung isa naman ay sa NGO na nagbabantay at nangangalaga sa environment, naging malaki yung impluwensya nila sa desisyon ko. Gitna kasi ako sa 5 magkakapatid kaya ako yung madalas nilang napagkwekwentuhan. Kaya ako rin nasabi na isa akong breadwinner ay dahil nagkusa ako na sagutin yung pinakamalaking gastos sa bahay. College pa lamang kasi yung bunso namin at yung tatay namin at panganay na kapatid ay parehong nasawi nung naaksidente sila habang pauwi. Kaya naiwan sa amin yung pamangkin ko na 5 taon pa lamang ng time na yon. At puro babae na nga lang kami na natira sa pamilya. Nagtulong-tulong kami ng mga kapatid ko sa mga gastusin sa bahay. Naisipan ko rin noon na magtrabaho para sa isang NGO o kaya ay sa isang kumpanya na may ginagawang serbisyo para sa publiko. 그래서 저희가 맛보지 못한 하이볼을 오늘 한번 만들어 주신다고 해서 토닉워터 향 이렇게 나잖아요. 거기에 이제 아니 여러분 진짜 해서 네, 안녕하세요. 반갑습니다. 오늘은 같은 장소인데 한층 더 좀 아늑하게 시작하는 것 같습니다. 오늘 제가 가장 좋아하는 주제가 나온 것 같거든요. 아늑의 뜻을 알고 쓰신 거예요 지금? 아늑하지 않아요? 모르겠네요. 일단 인원도 조금 한 명
예. 소품이 상당히 마음에 듭니다. 오늘 이 소품에 어울리시는 대단한 분들도 게스트를 모셨거든요. 자, 인사부터 드리고 시작을 하죠. 이 술 때문에 지금 파혼 위기를 겪고 있는 전민기입니다. 스위스 제고수상 주라교를 맡고 있는 이탐험가 조성원입니다. 네. 오랜만에 반갑습니다. 아, 예. 저희 주단위 비결들도 뵀었죠. 그러니까요. 예. 이분은 제가 알기로 알코올 중독자인 걸로 알고 있는데 아니에요? 아니, 무슨 소리입니까? 아니 왜냐면 제가 전문가. 알고리즘 봤는데 늘 술만 갖고 계셔가지고 하고 계신 게 이제 주라기 월드라고. 유명한 분이잖아요. 제가 술 콘텐츠를 하고 있어요. 술 냄새가 나는 것 같아요. 진짜. 네, 안녕하세요. 저는 한의사 정아름이고요. 닉네임 정개불로 활동하는 혼술 유튜버입니다. 아, 본 적 있어요. 얼굴이 개구리상이시고 아, 네, 맞아요. 술을 좋아하는 얼굴이죠? 아, 술 관상 그 술 관상 있죠. 있어요? 한 50m까지 가면 효모 냄새가 나는 곳이 있어요. 달달한 냄새고 얼굴에서 누룩향이 나요. 아, 소위 한달까리 하시는 분들이 그런 것 같아요. 모여가지고 나 빼곤 다 술 센 사람들 아니에요 지금? 너무 기대가 되는데 아니 근데 전민기 씨는 왜 네. 가정에 저는 이게 어떤 용도로 쓰냐면 약간 반항하는 어떤 용기를 탑재하는 아내한테 늘 깨갱하다가 여기 어느 순간 딱 차오르면은 전화를 받질 않습니다. 너도 한번 당해봐. 그거 상당히 안 좋게 이용하시는 것 같은데. 이용하는 게 아니라 나도 모르겠어. 술에 아, 취하면 모르게 그러니까. 나도 모르게. 네, 거짓말이 아니고 10일째 지금 대화를 안 하고 있어요. 제가 지금 거의 이혼 위기에 지금 처해 있는 상황이라서 이 주제는 저하고는 정말 많이 불편한 상황입니다. 찐이지. 너 찐이지 그럼 내가 언제 가짜로 얘기합니까? 내 지금 웃고 있는 것 같지? 웃고 있는 게 아니에요 속이 내가 지금. 제가 느끼는 거는 약간 이런 겁니다. 어릴 때는 분명 그랬는데 이제 나이가 드니까 좀 더 느끼는 거는 술 마시고 다음 날에 너무 부어요. 제가 해보니까 최악은 뭐냐면 일단 술을 많이 먹어요. 이게 허전해. 컵라면을 하나 더 끓여 먹어요. 그러고 자면 얼굴이 두개 되거든요. 어제도 드신 거예요 지금? 아니. 저 어제 이랬어요 진짜. 저는 어제 한 잔 먹고 왔는데. 맞아. 잠깐만요. 아니 지금 한 잔 먹고 오셨다고요? 아니, 어제. 어제. 사실 얼굴 좀 부어 보였는데 제가 여성분이라 말씀 못 드렸어요. 아까 메이크업 할 때 좀 많이 깎아달라고 제가 술 취하면 왜 뭐가 먹고 싶은 거야? 뭐 이유가 있나? 그 위에 염증을 많이 일으켜요. 알코올 자체가 미벽 위 점막을 많이 긁다 보니까 충혈 상태가 많이 되고 위에 염증이 생기다 보면은 기본적으로는 식욕이 많이 올라가요. 그래서 나는 이렇게 되게 그래서 이제 술을 좋아하시는 분들은 기본적으로 좀 위험 경향들이 조금 다 있죠. 제가 공교롭게도 이렇게 멈칫멈칫거려. 단어가 빨리빨리 안 올라. 아 그만 얘기해. 단어가 빨리빨리 안 올라. 건강검진을 하기 이틀 전 한 3일 전쯤에 자꾸 음주 계획이 잡혀가지고 그렇게 음주를 하고 건강검진을 해서 그런지 위축성 위험이 나오더라고요. 술을 좋아하시는 분들은 기본적으로 다 위험을 다 있어요? 깔고 있다고 봐야 돼요. 그리고 알코올 자체가 혈액순환을 많이 방해하고 체내의 수분 밸런스를 많이 깨트려요. 그래서 여자분들은 피부에 수분이 막 손실되는 그 푸석푸석한 느낌. 그걸 알고 있는 분이 왜 그렇게 드시는 거예요? 방송하시니까 알지 않아요? 메이크업 되게 안 먹지 않아요? 약간 프로의식이 있어서 방송 전날엔 잘 안 마셔요. 아, 철저하시고. 일단은 제가 술이 좀 약하다 보니까 술이 많이 취하면 방송을 망치더라고요. 아 진짜? 오늘 방송 잘하잖아요. 어제 안 마셨다. 그럼 전민기 아나운서님은 평소에 소화 잘 되시는 편이세요? 소화 잘 안 돼요. 잘 안 되시죠? 기본적으로 소화력이 센 분들이 술을 잘 먹어요. 소화가 약한 분들은 그런 위장 부담이나 이런 것 때문에 그 알코올 자체의 자극을 잘 못 버티고 숙취도 세게 오고. 우리 기자님은 숙취 같은 거 없으시죠 솔직히? 있죠. 아주 많이 먹었어요. 아주 많이 먹었을 때래. 아주 많이 먹었어요. 그러니까 웬만해선 없는 거야, 그죠? 에반. 아, 저는 좀 술이 약하다 보니까 숙취 해소제를 챙겨 먹은 날과 안 먹은 날 솔직히 저는 개인적으로 좀 차이가 있던데 이게 실제로 좀 효과가 있는 건지. 우리 아세트알데하이드라고 많이 들어보셨을 거예요. 그거를 빨리 분해하게끔 도와주는 성분이 들어있다. 아세트 그게 뭔데요? 이제 아세트알데하이드는 저희가 술 자체가 거의 뭐 그거는 절대 치면 안 됩니다. 중요합니다. 에탄올 자체가 이렇게 분해될 때 그 대사되는 과정에서 생기는 대사 산물이 이제 아세트알데하이드라고 보통 하는데 이제 그게 숙취의 가장 큰 원인이 돼요. 그래서 그 물질 자체가 빨리 분해가 되고 배출이 돼야 이제 숙취가 없이 말끔하게 일어날 수 있는데 그런 대사 분해 속도가 느리다거나 이제 이런 분들은 그 아세트알데하이드 자체가
신경계통을 좀 건드리니까 구역감이 일어난다거나 머리가 아프다거나 자꾸 졸리다거나 뭐 혈관이 자꾸 확장된다거나 이런 세반적인 수치 증상들을 일으킬 수 있어요. 저 다 했어요. 얼굴 빨개지고 토하고 졸리고. 그 숙취는 개인차가 있는 게 저는 가장 첫 번째 그냥 기준은 체중인 것 같아요. 그러니까 남자분들보다 여자분들보다는 술을 잘 먹을 수밖에 없는 신체적 구조고 아니 그거는 못 믿겠는데. 이분은 내가 잘 먹는 거 인정. 근데 저분은 저렇게 말랐는데 술을 너무 잘 드시네. 이제 우리 문선님 같은 분들은 기본적으로 그 아까 아세트알데하이드 같은 분해를 해주는 대사 능력이 남들보다 좋은 거죠. 실제로 전 세계에서 지금까지 과학자들이 연구한 중에 가장 술이 센 사람이 마크예요. 오지오 스본이라고. 크레이지 트레인. 네. 술을 아무리 먹어도 이분은 취하지도 않고 괜찮은 거예요. 그래서 과학자들이 연구를 했어요. 실제로 결과가 나온 게 알코올을 분해하는 분해 효소. ADH4 효소가 다른 많아요. 사람들에 비해 어마어마하게 많더라고요. 와, 어떻게 그럴 수 있지? 타고난 신이 내요. 저는 직접 눈앞에서 본 게 황문선 씨가 우리 집에 기어 들어와서 머리를 앞으로 고꾸라진 채 자다가 금세 깨가지고 잘 있어하고 가는 모습을 보고 제가 깜짝 놀랐어요. 맞아요. 오지오 씨가. 그래서 지금 말씀해주신 아세트알데히드 요걸 이제 충분히 줄여주고 혈중 알코올 농도도 줄여주는데 도움을 주는 게 바로 주당의 비결입니다. 주당의 비결입니다. 주당의 비결이 건강을 연구하는 47년 전통 제약회사 메디카 코리아에서 철저한 연구를 거쳐서 만들었고요. 드셔보시면 아시겠지만 맛이 괜찮은 데다가 그래요? 목 넘김이 부드럽다? 그런 특징이 있습니다. 그래서 술 먹고 먹기에 serbisyo para sa publiko. Pero sa ngayon ay mas naging practical sa akin ang pagpasok sa corporate world. Masaya pa rin naman dahil nasa corporate social responsibility arm ako ng kumpanya. Kaya pagtulong din ang ginagawa ko. Maayos naman ang sweldo ko at may HMO din na covered yung nanay ko kaya wala namang problema roon. Naging maayos naman ang lahat noong kinasal kami ni Dom at dahil sa nasa parehong kumpanya pa kami ni Dom, ng time na yon ay minabuti niyang lumipat na lamang para makaiwas sa chismis. Masaya naman noon yung pamilya ko para sa akin dahil bukod sa matalino ay may itsura din naman yung napangasawa ko. Hindi ko naman masasabing artistahin yung level niya, Papa Dudut, pero dahil businag ang puso niya, ay hindi ko siya ipagpapalit sa kahit na sino pang artista. Maayos naman yung pagsasama namin pero syempre hindi talaga nawawala yung usapin ng pagkakaroon ng anak para sa pamilya, Papa Dudut. Buti naman at naisipan mong dumaan dito. Namiss ko yung pagmumukha mo. Oo nga, di. Tsaka para kahit paano naman may makakwentuhan tong ate ko. Pasyal daw ulit kayo sa bahay minsan. Namimiss na raw kayo ni nanay. Masyado pa kasing busy sa trabaho. Try namin next week. Sus, busy lang ba talaga sa trabaho, ate? O baka naman umiiwas ka lang sa pangungulit ni nanay? Ay, isa na nga rin yun sa dahilan. Ano ba yung tinutukoy niyo? Kailan nagkakaintindihan Salin niyo naman ako dyan. Ay naku, Kuya Dom, itong si ate kasi kinukulit na naman ni nanay. Bigyan na raw siya ng apo. Kaso, sa pagkakakilala ko dito kay ate, baka mauna pa ako magka-baby kesa sa kanya. Napag-usapan na kasi namin yan noon pa. Tapos yan na naman. Binabalik na naman. Nakakaumay din kaya. Pagbigyan mo na kasi ate. Okay naman yung kinikita niyo ni Kuya Dom. Ano bang kinakatakot mo? Bakit ba kasi ako yung kinukulit nyo? May apo naman si nanay kay Tessa. Ganon din kay kuya. Eh, iba pa rin yung galing sa'yo. Tsaka sabi ni nanay, mas maganda raw yun para may pagkakaabalahan na kayong mag-asawa. Hindi pa ba kami abala sa lagay na to? Ate naman, alam mong hindi yun ang ibig kong sabihin. Huwag na nating ipilit yon, okay? Marami pang pwedeng gawin sa buhay bukod sa pagkakaroon ng anak. Yung mindset mo kasi ate, parang kapag nagkaanak ka na, doon na natatapos yung mundo mo. Kung tutuusin nga, kayo pa dapat yung magkaanak kaysa doon sa mga pamilya na wala namang kakayahang buhayin yung mga anak nila sa sobrang dami. Between what you have and who you are, make sure to choose your truth.
choice becomes your voice. Choose your true kasama ang GSM Blue. Ikaw, what's your true? Sobrang dami. Din, sorry pero siguro, respeto na lang natin kung ano yung gusto ng ate mo. Kasi sa akin, okay lang naman kahit wala kaming anak. Hindi naman kasi natin siya kailangang diktahan kung kailan siya dapat magkaanak. Hayaan mo na, Han. Sanay na rin naman ako. Ate, kuya, nakalimutan ko. May dadaanan pa pala ako. At saka, anong oras na rin, oh? Mauna na ako, ha? Salamat sa libreng hapunan. Ha? Di mo man na ba tatapusin yung pagkain mo? Hindi na, kuya. Okay na ako. Salamat. Ingat ka pag uwi. Bye. Kita tayo next week. Okay ka lang? Yung totoo? Hindi. Hindi ako okay. Bakit ganon? Sabihin mo nga sa akin. Hindi ba talaga katanggap-tanggap yung rason ko sa di ko pagkakaroon ng anak? Huwag mo nang isipin yun. Hindi. Nakakapagod na rin kasing magpaliwanag. Gusto ko lang namang maging ako. Yung babaeng ayaw magkaanak, pero bakit parang ang hirap-hirap? Naiintindihan kita. Alam mo yan. Pero hindi lang talaga lahat ng tao kayang intindihin yung pananaw mo sa pagkakaroon ng anak bilang babae. Kaya hanggang kaya pa, unawain na lang natin sila. Ha? May iba pa ba akong choice? Wala, Han. Wala na. Papadudot, ganon yung madalas naming maging topic. Lalo na kung si nanay yung kausap ko. Walang pagkakataon na hindi niya nababanggit o naitatanong kung kailan namin balak magkaanak. At kasama na nga rin doon yung kapatid kong si Tin na sabik na madagdagan ng pamangkin. Naisip ko tuloy na kung nandun lang siguro yung kapatid kong si Ate Tessa nung nag-uusap kami ng nanay ko ay may makakaunawa rin sa akin sa pamilya namin. Para sa kapatid kong yon ay dapat lang na huwag munang maganak ang mga Pilipino para makontrol ang paglobo ng population sa bansa. Dumadami lang daw kasi tayo pero hindi naman nasusustain ng magandang buhay. Batid ko noon na masyadong politikal ang kapatid ko pero naniniwala ako sa sinasabi niya kaya naman pinanindigan ko rin yun. Bago ko pa man ito isulat, papadudot ay alam ko rin na pwedeng magkaroon ng iba't ibang pananaw ang mga nakikinig ngayon, pero sigurado din ako na mayroon ding makakaunawa sa akin. Lalo na't alam ko na hindi lang ako yung babae na ayaw magkaanak. Nagkakaiba-iba lang kami ng rason, pero para sa akin ay wala naman talagang dapat na magtanggal ng karapatan namin na maging malaya sa mga desisyon namin para sa aming mga sarili. Hindi naman sila yung magluluwal ng sanggol kundi ako at naniniwala kasi ako na hindi lang para sa mga manganganak ang purpose ng mga babae. Hindi ko alam kung ako lang pero pakiramdam ko. Ako na yung pinakamaswerteng asawa dahil sa suportang ibinigay ng asawa ko. Hindi lang basta suporta kundi pagmamahal na nagpapatibay ng pagsasama naming dalawa, papadudot. Pero dumarating pa rin talaga noon yung pagkakataon na napapaisip ako kung ayos nga lang ba talaga kayo na wala pa kaming anak ng mga panahong yon, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Wow. Naliw ako, guys. Hey, guys. Hey, guys. Hello, guys. What's up? It's your boy. Welcome back to another vlog. This vlog is very special kasi this is my first time na makapag-cruise. We are on board Royal Caribbean Cruise Spectrum of the Seas. So, nandito ngayon sa China kasi dito magsa-start yung cruise. This is a 5-day cruise. Pupunta tayo ng Japan, pupunta tayo ng Kagoshima and Kumamoto, and we started in Shanghai. So this is the first day of the cruise. Ngayon pa lang ako nag-vlog but we already
already started sailing. So, ayan guys, nakaalis na tayo sa port. We're on our way to Japan. Never ko in-expect sa buhay ko na makapag-cruise ako. Kaya I wanted to vlog this moment para ma-relieve ko siya in the future. Pakita ko sa inyo guys kung ano yung mga pwede natin gawin dito sa ship. Activities, pagkain, entertainment, and everything. Dadalhin ko kayo para makita nyo. Enough with the talking. I'm sure you just wanna see kung ano yung pwedeng gawin dito sa cruise ship. So yeah, let's go guys. Samahan nyo ako. Okay guys, so to start, I'm gonna show you the stateroom. This is my bedroom. Wow! Okay guys, dalawa yung kama niya. There's a TV. Ayan, meron ditong dresser. Meron couch. Hi guys. And ito na yung balcony. Tapos tayo. Nandito tayo kanina. Here's the view. Wow. So, this is gonna be our home for the next 5 days. Ang ganda, grabe. Wow. So, ayun guys. Nakakatuwa kasi I get to experience this. If you guys wanna do this as well, I'm gonna put a website. Look around, check it out, and you can start booking for your trip. Sa mga susunod, dadaling ko naman kayo sa mga activities and kung ano yung mga pwedeng kainan dito. See guys? Good morning! So, it's our day 2 dito sa Royal Caribbean Cruise. Day 2, magsisail lang tayo kasi tayo ng China going to Japan. So, the whole day 2, mag-cruise lang tayo and we're in the middle of the sea. Oh, wala kang makikita kundi puro dagat lang. Oh, that's our view. Ang mga baba ng clouds. Look at that. Kahapon, nag-ikot na ako dito sa ship. Medyo na-familiarize ko na yung sarili ko sa ship kahit pa paano. Baka mas maging maayos na yung pag-tour ko sa inyo. Today, gagawa tayo ng mga activities. Kagabi nanood ako ng sikat nilang musical, The Silk Road. Ayan guys, some of the clips. It was so nice. Finally, nakapanood na ako ng mga pinag-uusapan nila yung lagi nilang sinasabi na you should watch the cruise ship shows. So yeah, nakatuwa, napanood ko na yun. Mamaya, manood tayo ulit. Sama ko kayo. So guys, so nakabihis na ako and finally, I'm gonna take you guys outside kasi puro lang tayo sa kwarto. Dadalhin ko kayo sa pinaka-back ng ship. Punta natin na sa may deck 15 and 16. Let's go guys. Let's go. Sure. This is what the hallway looks like. Nice deck. It's 2 p.m. These are the elevators. We're on the 7th floor. So this is a bar where you guys can drink. They also have a bionic bar. No bar din to, pero yung bartender niya is actually a robot. Yan siya. So we're here outside. Meron sila dito parang Northern Star. So, ayan siya guys. This is what it looks like dito sa may deck. Pero dadaling ko kayo doon sa pinakalikod kasi maganda doon eh. Actually, napuntahan ko na siya kanina. So nice there. Daling ko kayo. So, this is the pool area for the kids. Wala kang makikita kundi puro dagat. So, this is what they call the sky pad. Dito nyo makikita yung view. Nandito rin yung ibang mga rides. Look at this. Naman merong indoor skydiving. Oh, let's go ate! Kaya mo yan! We're gonna go there. We're gonna go there. So, nandito na tayo sa may likod. Look at this. Oh. Go guys. Grabe. Malamig. Medyo malamig yung hangin. That is the back of the ship. Tapos gusto ko rin kayo dalhin sa Only Food. Kasi for 5 days, libre yung pagkain dito. Grabe no? Tataba ka talaga. Ano pa dito? Rock climbing. So, hindi ka talaga mababore.
Kasi ang dami mga pwedeng gawin. So when you sail the ship guys, meron kayong parang ganun, Royal Caribbean app. So ayan guys, tapos dito makikita yung mga activities, lugar, all the information that you need. Saka kayo pwede kumain, saka kayo pwede mag-shop, anong oras open, dito lahat sa Royal Caribbean app. You have to download before you board the ship. Ngayon, punta tayo dito sa dining. Kain tayo, pakita ko sa inyo saan pwede kumain. Ito, gusto ko sakyan to kaso puno na rin yata eh. Pero siguro, pag ngayon tayo sumakay, puro ulap lang yung makikita natin. Ito na guys, lumabas na lahat ng mga open restaurants. Meron dito mga restaurants na may bayad. May mga restaurants na everything's free. So syempre na tayo sa free. Everything here is free. Here you go. Hi, hi! Hi, ate! Hi guys, so we're here at 70 Cafe. Sobrang ganda ng cafe nito. And this is what I got for my food. Got fruits and sabi nila ate seafood daw to eh. Sila yung pinapili ko eh. Alright guys, kakatapos ko lang manood ng show dito sa ship. It's one of the best shows I've seen. Sobrang ganda. And right now, I'm gonna have dinner. Serve dinner siya. I'll show you guys kung anong kakain natin. Hello, Daddy. From Indonesia. Say hi to the Philippines. Hi, Philippines. Sabi niya, one day you'll experience this as well. I'll show you the food. Let's have a fancy dinner tonight. This dinner, guys, is actually a course meal. Sabi ni Kuya Daddy is an escargot. Snail daw, snail. Guys, this is the New York steak. Grabe. Oh my gosh. Every night pala to, 7:45, yung schedule ko to eat something fancy. We're gonna have dessert. They gave me two from chocolate cake now and strawberry cake. They gave me this and that and yan. Grabe. Natabakan dito. So I just got back in the room and nag-swimming ako pero nakalimutan ko yung isama. Nagawa naman ako ng reel. So panoorin ko. So yung ano nila, yung mga jacuzzi nila, it's open all day. So hindi siya nagsasarado. Pero yung mga main swimming pool, mga indoor swimming pool, nagsasarado siya. So Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mga padudot, isang taon lang matapos kami kumaan ay sumunod naman ang ating edad ng din ni Ate Tessa. At dahil medyo alang-alin na ang edad ay nagmamadali na itong magkanak. Kaya naman bago pa yung second anniversary namin bilang mag-asawa ay nagkaroon na ng pamangkin si Dom. Tawagan na lang po natin yung bata sa pangalan Ellie. Napakakulit po ng batang iyon at nakuha nga yung pagiging mabuti at matangos ng ilong ng kapatid ni Dom. Actually, lahat po silang magkakapatid ay mapuputi at matatangos din ang ilong. Naalala ko po tuloy noong naging kami ni Dom at nalaman na rin ang mga kasama namin sa office na ikakasal na kami. Narinig ko na pinag-uusapan kami ng mga babaeng katrabaho namin habang nasa CR. Ang sabi nila ay hindi naman daw kami bagay. Morena kasi ako at hindi katakusan ng ilong tulad ng mapapangasawa ko.
Tapos ito, maputi talaga, kaya kita-kita yung pagkakaiba ng kulay naming dalawa kapag magkasama. Katamtaman lang naman ang pagiging morena ko. Siguro kung may kakulay man po akong artista ay parang ganun po kay Gabby Garcia. At hindi ko naman gustong magpapapil dahil gusto ko yung skin color ko. Pero hindi ko naman akalain na magiging kabintahan ko pa yun para sa ibang tao papadulog. At kahit halos 2 taon na kami nagsasama nito, may hindi pa rin talaga nawawala. Ang mga usap-usapan tungkol sa amin na hindi ko nagustuhan. Lalo na kung may kinalaman yun sa kawalan namin ng anak. Ganito po kasi yung nangyari ng time na yun. Katuyan. Jane, ikaw pala. Tuloy ka. Salamat, ate. Nagdala nga pala ako nitong ginawa kong Emma spread. Dalawa na dinala ko kasi alam kong favorite mo ito ilagay sa pandesal.